Sa paghapot, Daining pagbabawal sa paghapot. mga kahaputan kan banwaan na dapat masimbagan kan mga nanunungdan. Ano nga niyan hapot naan? Ngunyan, uya ang hapot. Mga tugang, good morning Pilipinas, mga Bicolano sa manaparte kan mundo. Welcome po sa programa niya tong anhapotig di po sa DCGB. Maray na aga po sa inyo. Ini po ang lalaking hindi inuumaga. Dahil pong personalan, kita po mga tugang taghapot lang. Mga kahaputan kan manawaan na dapat masimbagan kan mga nanunungdan. Ini po anhapot mga tugang sa DCGB. Mga kasimbagan ang katuyuhan, ang sarong isyu malinawan, ang sarong isyu mga tugang masolusyonan. Sa DCGB, ini po anhapot. Ngunyan pong aldaw ni Nuwebes, fit sa 11 na kan bulan na Mayo. Good morning po sa mga taga-antabay niya to sa bilog na probinsya Canalbay. Mga parantabay niya to, mga tugang sa bilog na Kabikolan, sa mga nakatutok tabi sa tuyang programa sa bilog na mundo. Mga tugang ngunyan pong aldaw ni Nuwebes. Okay, anhapot mga tugang sa DCGB. Udyang palan sa daraga, medyo may mga issues man na nagbuburutuaan. Ano? May issue na nagbuburutuaan ngunyan regarding tabi sa overspending kan lokal na gobyerno. May expose kayan mga tugang ansaro na konsyal kan daraga. Pero kung may overspending yan, ano ang sabi kan COA? Di ba? Tapos siyempre ang COA ma-determinar kayan mga tugang kung sobra ang paggagasto o kung ang paggasto de po mga tugang nakauyon sa mga dapat na gastusan. Yan. Abangan nindo tabi mga tugang ang report kaya ni Joshua. Ali po dyan mga tugang sa munisipyo Candaraga. Okay? Henry M., may bago na tabi na development tungkol sa kung bagong Legazpi na ba or so dati sa nagiraray? Pigpa para... sinabi ko na ang latest nga ni mga tugang sa pigasabitang so dati sana o bagong Legazpi, ang latest po, sulinawas na desisyon kan Comelec kaso rin nga ni ito linawas kaso hapon na nagasabi ang Comelec na final and executory na po so sa endang orden. Yan ang latest tabi. Yan ang sabi nga ni, pinaka na, latest pa. Yan tabi ang latest na news. So, ang latest kayan, tabi, ito sulinabas na final executory. Kaya, susog naman sa orden, Special Board of Canvassers makonvene sa Pitsa 19. Kung sa 19 makonvene, mga tugang, gari uubuson so 10 aldaw. Tega baga within 10 days para mag-convene asin mga tugang magproklamar tabi kan ganang alkalde sa Legazpi. Iyan magiging function kan Special Board of Canvassers tabi. Kaya sa 19 da ma-convene susugpuan sa nako ang bareta kan newsroom kan DCGB. So gari ubuson so 10 days. Basta ang sabi baga sa decision within 10 days. Kung sa 19 ma-convene, kukumpleto ang tabi so 10 aldaw. Tama ba ang bilang ta? Garo tama, di ba? Para maiproklama mga tugang ang gana kanuminaging eleksyon na si former Congressman Alfredo Garbin Jr. Hello? Yan tabi ang latest. Dahil man kibang latest tabi. Asto kung noarin matukaw tabi ang sabi nindo na bagong Legazpi, si Congressman Garbin, we do not know kung noarin tabi iyan. Pag naproklamar iyan, may proseso pa man iyan na dapat giribuhon, mga tugang, kung paano siya i-install bilang alkalde kan Legazpi. Hello? Hello, Dipingan, good morning. Morning, bossing. May gusto ko lang dugtungan yung topic mo kasi may sarong hapot na tigahanap ko ang simbag. May pananggad na si simbag. Nata si Pido ang national leader, bako si Vice Mayor. Ay, inexplikar na ang kan mga abogado, bossing? Iyo, di ko nadang ano. Ay, ang ibang kaso ni Mayor G, kaya ang desisyonaro kaya. Inexplikar na yan kung nata?
Oh, sa probinsya baga paano ka? May naging comparison baga, di ba? May naging comparison. Oo. Pero may kunda. Ikatong hapon ko, sir, I don't know kung tama ito nabasa kong news na di naman nag-file si Mayor G ng TRO. Si Sai? Si Mayor G. Nag-lapse na yung 10 days to file a TRO. Nagkon baga siya, kinumpirma niya baga po nag-file siya kay TRO? Nag-file siya. Oo, Sa malitong news na nabasa nakauron ko siya kang Lunes sa on air sa programa Buda, kaso hapon nagpa-press con siya habang nasa Manila. Nag-file sinda kay TRO sa pagikan sa indang election lawyer na si Attorney Romulo Macalintal. Una po ang final nila, certiorari na. Garo-arog ka yan. Nag-lapse na yung period So, to file a TRO. Garo-arog ka yan. So, petition for certiorari. Buda duman sa status ko anti-order. Yeah. Garo-arog ka yan ang final. Certiorari na kasi, Yeah. na yung decision ka yan. Iyo. Dadangogon sa certiorari, pero nakatuwa na si Pido. Kaya lang, ang problema, Migo ka, ang taga rin, nakaresist mo niya ng kuhan? Ang Supreme Court? Ayan, ang pigapod kaya, perfect timing. Garo-arog ka na dati. Di ba? Salamat Sige daw. Maray palugod na po ng tangon yan malong talon na po si Congressman Garbin ngun yan na aga, ano? Tapos, saro na siya sa abogado man siya, di ba? Abogado man, perfect, para pariliwanag na yan, kan sarong si Mana, si Judge, si Dean, tingan ini, singa na sukaurong na Dean kan College of Law sa BC, iyan makasinag, inexplicar man iyan ni Dean, iyan makasinag, kan pina-interpreta mga tugang sa desisyon, kan Comelec, ininterpretar man ang kunata nga niya ko ta ibang proseso sa Legazpi, iba man sa proseso sa probinsya. Samantalang sarong kaso ang pinunan, di ba? Sarong kaso ang pinunan. May paliwanag kayan, mga tugang si Kuan, may paliwanag kayan si Judge kan sarong lingaw ko na ugaring ta, malilingawon ako. Buda bo ko mag-ano yan, abo ko magpaliwanag ta. Baka masala ako. Makamasala ako, problema ta yan, di ba? Aram mo, tama sa hapot ka ito man talaga na dapat malinaw man. Mari pa alak ko na, tabalong kuda. Di akong appointment kay Congressman Pido Garbin mo niya, pero balong taro na po daan. Baka masimbag kita ngo niya na aga, ano? Balunta daw, tanganing masimbag ining manghapot nito. Ngayon ta, at susugsabi kan Comelec, mga tugang, ani proklamar na atabi, itong second placer. Ibagan sabi, to proclaim ngaya the second placer. Itong trabaho, kan Special Board of Canvassers, nagigibuhon sa Pizza 19. Bako po nang ganang mayor ang iproklama sa mga maabot na daw, kundi appointed mayor kan Comelec, kasi anang ganang mayor si Mayor G. Tama ka po dyan. Kung yun sabi kan Comelec, ang decision kan Comelec baga. Yun sabi kan Comelec, na maproklama ngaya kan second placer. Kwanta yan, basta nag-interview na kita, nagpin-interpreta na mga tugang ang decision na yan. Bata naka-work from home ako ka ito, di ba ako sa harong, pin-interpreta tabi decision, kung natatarog ka ito ang decision. Iyo, sa Dean kan College of Law, kan Bicol College tabi. Hello? Hello sir, good morning. Yes, morning bossing. Mataw lang ang reaction tabi. Sige daw. Nagkaroon kaya ako dahil na ano ni? Dahil na papumukta kang anong yan, sitwasyon sa tutuyang lugar. Ano man kaya sir ka ang papatukawon nila, sudaog. Actually, yung mananda ko laon talagang hapot kan iba. Kundi, Samantala nga ni. ang nakasimbag kan bigo, so Comelec, ang desisyon ninda. Nga ni, sa probinsya lang mo. Ilan mo sir, sa probinsya baga, so gobernador ang gobernador ang pinatukaw. Hindi lubog sa siyudad. Ano sa araw kayo nang nangyari? Baliktad lubog. Iyan, Samantala baga ito si Ian nga ning saro na yan. Haram ka na ito. Oo. Pero natalugod ka. Ilugod pa tukawan kang Comelec. So daw.
Iyan nga nang hapot. Iyan na in-explicar na yan kan Comelec. In-explicar na kan Comelec yan. Pero ba kung sabi yung tala nakainit na kayo? No. Iyon man talaga. May mga araw talaga na mga hapot, di ba? Okay. Sige, Migo. Salamat Salamat. Alright. At napariport ko si Joshua na siguro, ihaputan na yung mga tugang iyan sa kwan. Iyan ang mga hapot na iyan. Ihaputan na iyan sa mismong sa mismong ipoproklamar. Di ba? Basta natabalon talo na kuntakun si dating Congressman Garbin. Ngunya na aga. Baka, nga ihaputan na iyan. Point blank tabi. Nga masimbag. Abogado man siya. Buda kong nata yan, di ba? O sige ha, madali lang. Tapalong ko na si Joshua. Kaya nga yan nga nang hapot. Sabi kan texter si Mayor G ngayon was disqualified to run. Si Mayor disqualified from holding not to run, not running. Kaya nga ang hapot dyan, pareho bagang kaso ang pinunan. Hinapot ko kan si ato ni Ian, si Din Ian, kung natanga niya ko pareho ang kaso, magkaibang desisyon. Okay. Pinaliwanag niyan duman sa programa ko kang anong aldaw ito. Basta pagluwas ng gadkan desisyon, bina-interpret ko sa iya. Iyan ang paliwanag. Abo ko ulit dun, tabang kamasala kita. Matalingaw ko na pati ta. Kadag interview ako sa iya, may sipon ako ka ito. Naka-work from home nga ni kita. Nag-broadcast ako sa harong. Okay? O sandali lang. Palawang ko muna mga tugang ang report ni Joshua Babino. Hali po dyan sa luwas. Ilingon ta kung paano kita maka-reach out sa mga dapat na magpaliwanag kaanhapot nindong yan. Josh Babino, good morning, come in. Yes, hello, good morning, GP. Good morning sa mga paraan tabay. Sa primerong ratsada kan bareta sa programa. Take the question ni Consiel Dilumen and di umano GP mismanagement in pondo as in overspending kan na gobyerno kan Daraga Albay. Sa pagsasabi na dakulon mo niyan ang mga job order. Sigun sa naging privilege speech ni Consiel Dilumen, pasado daas na discover ninda susog sa naging aramon kan sarok sa mga department heads nasa 1,300 ngunyan ang mga job orders kan lokal na gobyerno. Alangkaw ini kumpara sa nasa 800 sa ng job orders kan nakaaging mga taon asin administrasyon. Uya tabi diti dangunta ang kabtang kan privilege speech ni Consiel Pilo Dilumen. So, coming from the horse's mouth, without quoting the specific name of the department heads, it was disclosed that there was indeed a mismanagement in the fund handling of this municipality, where in the previous administration, only 800 job orders were under payroll. In this present administration, borrowing the language of the department head, it's already 1,300. So without going into the details of the records, it goes without saying that we are overspending. EMBP, kaptang kan pahayag ni Dilumen, katakot kan sa iyang privilege speech ka nakaaging sesyon, ka nakaaging aldaw ni na Martes. Sumadaha daw tabi sa sinabi ni Joshua? Nag-ugat kaya yan na VP kan nagpalawas din privilege speech ining si Dilumen matapos na kumbaga nai-issue na kaya na pangaran niya matapos siyang mag-say no o mag-disapprove duman sa ipapasarba ko ng supplemental budget number 2 na nagkakantidad mga VP ni sigun ki Dilumen na poko mas o menos 220 million pesos. Yung VP sa panahon na pig-report ko sa imo na nagkaigwa kay halabao na maray na recess ang sangguni ang bayan. Okay. Takan ipapasar ko ta na ang ordinansa o ining supplemental budget. Nakigkig sa mga konsyel dahil ta sobra kadakula kan na kukuha na pondo sa savings. Buda sigun sa inda dahil pa napapanahon na mag supplemental budget yung siring kadakula nasa first quarter pa sa naman kan taon. Kung magkuha kay siring na kantidad sa savings kan na lokal na gobyerno, kumbaga paano na sa mga masunod na taon o mga masunod na bulan na pwede pa ko taang nang magamit in kaso igwanin mga emerensya. Kung sigun ki Dilumen, nagtutubod siya bilang siya da sa rong tax lawyer mo da. Bako si yan si Dilumen?
Gagawa CPA ni Lumen. and BP Oo. and tax lawyer, sigun sa iya, iyon ang kumbaga pinagpapractice niya. Kung kaya nagtutubod siya, nagay pa talaga na papanahon ang siring na pag-supplement ni na kantidad. Aha. And kan nag-conducer BP kay itong recess, ipinarapod si mga department heads. And duman na discover sigun si Dilumen na dakulon ng mga job order kan mahapot niya susaro sa mga department head. Opo. Kung kaya susug sa analysis naman, assessment, kumbaga nagkakaigwada BP umano, nin mismanagement kan doan na LGU, tadakulon niya ni iyan ng mga job order na nasa 1,300 na kumpara sa 800 ka nakaaging mga taon. Pero ang kaswal? Nasa 1,300 job order tabi iyan. 1,300 job order? Sa presente? Sa presente. Oo. Sa mga nakaaging taon, Sino nakaburugtak iyan? Sino nakaburugtak ang mga 1,000 plus, 1,000 pira? 1,300. 300 na job order. Sino nakaburugtak iyan, ano? Ng Iyan mga ang departamento? hapot dito, takan na nagdurulok mga yung mga members kan medyo, nagdulok ito doon ng Dilumen. Pinagkakot akong sa in nagpaka-arasay, ini tira to estimate niyang kantidad na pigay sabi niyang na-overspend. Dahil naman siya di pinagtaunin na further details. Pero yun tayo so kumbaga assessment niya base duman sa itinaong detalye kan sa mga department heads. Ayan. Okay. Siguro haputon mo kan si Mayor Awin. Kung ano reaksyon niya kayan, takong ang term overspending, siyempre, ang ma-determine ka ang under ano yan, local government unit o sa gobyerno, siyempre ang COA. Di ba? Ang COA. Ayun may otoridad pag-abot yan sa ano yan, pag-determine kung overspending o kung pag sinabing overspending, ano yan, pinagbabawal iyan sa fiscal management kan gobyerno, di ba? O whatever, ano ang kung kayan, ano ang indikasyon kayan. Susog sa naging akusasyon ni Attorney Pilo, nasaro bagang, kung ako doon sa CPA yan eh. Tama, CPA CPA lawyer yan. and tax lawyer da. Yeah, CPA yan, tax lawyer. Ano niya? Si Attorney Pilo Dilumen. Dilumen. Kaya mananggad, may otoridad siya na magreparo kan mga araw ka na bagay. Pero ang hapot niyan, siyempre kung 1,300 plus yan, pigutugutan yan, I mean, may question sa kuha o ano, di ba? Yan dapat. Kaya kagkuhan mo kilado si Mayor Awin Baldo kung masabi niya kaan sa naging akusasyon. Buda kung totoo, dahil siyang job order diyan na 1,300. Roger to that. Di ba? Tangyari sa mga abaka. Okay? O sige. Okay? So, yun tabi VP, ang mga dagdag pang mga revelasyon kan naging maalingaw ta sesyon kan nakaaging Martes doon sa Sangguniang Bayan kan Daraga Albay. Oh, tamang baka mahiling mo ngunyan si Mayor Awin. Interview ta ng live kung masabi niya kaan. Si parado duman sa ano yan, sa dudumanon mong training on safety diyan sa Daraga High School dangon yan daw, ha? Taon daway na kami ni Kuya Boy. Okay? O sige. Okay? So yan tabi VP. Bili man ang si Kuya Boy sa Bili man ang ganda. Just DCGB. Pasimpagunta mananggad kan si Mayor Awin, mananggan, imagine 1,300 na job order, di ba? Kung halimbawa sa manggura ng sweldo kan job order, dahil kung ideya kung manggura ng sweldo kan job order, so kung manggura, milyon yan, dakula na kantidad, mga tugang ang ano yan, nasa payroll, para po sa pigasabing aligasyon tabi ni Councilor Pilo Dilumen, mga tugang Kandaraga. Alright, 5, makalipas ang alas 8 nin aga, dili po sa tuya mga tugang na programa, magbabalik po kami. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga minasunod. RightMed. Pag may check, that's the right one. The right one is RightMed. Join na sa Genericard Loyalty Program. Punta na sa Generica Drugstore at mag-register for free. See posters and print ads for details. Aluminum hydroxide, magnesium hydroxide, Simeticon, Kreml S. Hyperbilis. Bilis sa hyperacidity in as fast as 5 minutes. Ginto Barrel Aged Gin. Ibang Ginto. Plemex Forte. Available in South Star Drug, Mercury Drug, and other drugstores nationwide. Sa bawat bukas ng selyo, may ngiting nag-aabang. Kaya si
Yasi Pressman po for Ginebra San Miguel. Para sa mga gusto ng papremyo, may chance manalo sa ngiting instanalo sa One Ginebra Nation. Tignan ang ilalim ng selyo o cap ng Ginebra San Miguel, GSM Blue at Primera Light. Para sa premyo, sali na sa Ngiting Insanalo sa One Ginebra Nation. Sali na para sa chance manalo ng cash up to 100,000 pesos. Motor at iba pa. Terms and conditions apply. Promo duration March 1 to May 31, 2023. Per DOH FDA CFR or permit number 0176 series of 2023. Drink responsibly. Diarrhea! Tagal sa banyo! Sa Diatabs, tapos ang diarrhea. Basta diarrhea. Sulit sa bilis ang Diatabs. 750 SRP lang. 2 capsules work in as fast as 1 hour. Alagang Unilab yan. Loperamide is a generic name of Diatabs. If symptoms persist, consult your doctor. Looking for healthy coffee? Here is First Cafe. 20-in-1 healthy organic herbal coffee. Something different. Get your daily cup of coffee now and experience the amazing health benefits of First Cafe. Compact with 20 active ingredients. Coffee, then dairy creamer, stevia, acai berry, green tea, mangosteen, barley, turmeric, grape seeds, moringa, ginseng, agaricus, paragis, spirulina, tongkat ali, cinnamon, guyabano, ginkgo biloba, insulin powder, and vitamin C. First Cafe, 20-in-1, healthy organic herbal coffee. Something different. Distributed by Unique Beverages Trading. Han, bili lang akong beer. Yung B&B, Colt 45 at Tiger Black Strong Beer na may black tansa na. Collect lang tayo ng collect kasi may ABI rewards. Okay, sige. Isa-scan lang yung QR at i-input yung codes. Uy, May sure points na pang-redeem ng GCash, Maya, Globe, Smart, Lazada, Sea-Oil at gift vouchers. May 100K pa sa raffle! Drink, collect, and win sa ABI Rewards. Promo runs from February 17, 2023 to January 31, 2024 per DOH FDA CFR permit number 1492 series of 2022. Drink responsibly. Ang nag-iinom ng vitamin D Farex, Excited. Parex Vitamin B1, B6, B12. Katabang at tamang jeta asin ersisyo, nga rin malikayan ang taglay, tusok, bagol, asinan pagutro kaini. Excited. Farex B1, B6, B12. If symptoms persist, consult your doctor. Sa bawat bukas ng selyo, may ngiting nag-aabang. Yasi Pressman po for Ginebra San Miguel. Para sa mga gusto ng papremyo, may chance manalo sa ngiting instanalo sa One Ginebra Nation. Tignan ang ilalim ng selyo o cap ng Ginebra San Miguel, GSM Blue at Primera Light. Para sa premyo, sali na sa Ngiting Insanalo sa One Ginebra Nation. Sali na para sa chance manalo ng cash up to 100,000 pesos. Motor at iba pa. Terms and conditions apply. Promo duration March 1 to May 31, 2023. Per DOH FDA CFR or permit number 0176 series of 2023. Drink responsibly. Tabo, Plemex. Hika, Plemex. Plema, iluwas yan. Plemex Forte Lagundi Capsule Asin Syrup. Gibo sa natural na Lagundi. Plemex. Basta Lagundi. Plemex. Vitex Nagundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Tabo, Plemex. Hika, Plemex. Plema, iluwas yan. Plemex Forte Lagundi Capsule Asin Syrup. Gibo sa natural na Lagundi. Plemex. Basta Lagundi. Plemex. Vitex Nagundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. First time magnamit ng Red Horse Dre. First time masiramon urutruhon grabe. First time enot mong namit ikwatulo sipa masiram. Astig ito, wow, wow, wow. Red Horse Beer, lakas ng sarap, lakas ng tama. Red Horse Extra Strong, the number 1 beer, ito ang tama. Drink responsibly. Sa lakas ng sarap at tama, lakas makasulit ng Red Horse Beer. Drink responsibly. Whatever the event may be, we cater it all. Bicol Food Delights Catering Services and Function Halls, the perfect events hall you wish to have. We cater to your needs such as food, catering service, venue, event coordination, event styling, event host, party clowns, and more. We also offer grazing table services as delightful and sumptuous addition to your events. Try our best-selling menus: baked lasagna, creamy carbonara,
empanada, baby back ribs, lechon kawali express, buttered chili pork, and BFD fried chicken. Also try our crispy dinuguan, baked spare ribs, beef salpicao, beef stroganoff, chicken galantina, and hot prawn salad. Bicol Food Delights Catering Services. Visit us at the second floor, Purok 2, Barriada, Barangay 38, Gogon, Legazpi City, or call or text at 0919-094-2572 or 0927-353-4407 or 0977-029-2404. Bicol Food Delights, your people's taste delight. Ito po si Coco Martin at ang bili ni Lola, huwag mayang magtanong at hanapin ang check. Hanapin ang check ng Rightman. Hanapin ang check ng Rightman. Pag may check, that's Rightman. If symptoms persist, consult your doctor. Let's go, let's make it easy. GSM Blue Mojito. Tuloy-tuloy na ang kulitan with GSM Blue Cool Litro. Choose GSM Blue Mojito, now in new Cool Litro. Drink responsibly. Your favorite GSM Blue Mojito, now available in 1 liter. Tuloy-tuloy ang kulitan with GSM Blue Cool One True. Drink responsibly. Nay, sukli niyo po. Ito na lang? Bibili pa ako ng gamot. Ang mahal pa naman. Masakit po talaga ngayon. Maginhawang araw, Dimples Romana po. Nay, hindi naman dapat masakit ang magkasakit. Sa Generica Drugstore, may ginhawa sa katuwang. Sa tulong ng aming knowledgeable pharmacists, mabibigyan ka ng alternative generics na singbisa sa presyong abot kaya. Ay, salamat. Yan ang ginhawa. Ramdam sa lahat ng Generica Drugstores nationwide. Ginhawang generika para sa lahat. If symptoms persist, consult your doctor. Join na sa GeneriCard Loyalty Program. Punta na sa Generica Drugstore at mag-register for free. See posters and print ads for details. 7 healthy habits para sa healthy Pilipinas. Huwag nang magulat sa kumakalat, matay imulat sa tamang ulat. Ang dapat babakunahan na, mahalaga na bata pa kahit matatanda. Bakuna muna, una sa lahat. Yeah! Do it like that! Ang suga na unahin at mamanahin ng mamamayan. Ay healthy Pilipinas, malakas sa magandang bukas. Ang bawat Pilipino sa mundo, sa ulado ng pitong ito. Sa healthy habits, go na go. Para sa healthy Pilipinas. Para sa liver lovers, Liverade Mangiraray, Liverade Silimarin Capsule, Liverade sa bayani proper diet as in exercise, uro aldaw, Liverade Silimarin Capsule, maging liver lover, Liverade na. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Para sa liver lovers, Liverade Mangiraray, Liverade Silimarin Capsule, Liverade sa bayani proper diet as in exercise, uro aldaw, Liverade Silimarin Capsule, maging liver lover, Liverade na. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Welcome to Paraiso, where we take pride in producing quality beer for the mortal world. New Paraiso beer. Paraiso lakas, full-bodied, rich at smooth. Paraiso bighani, citrusy, aromatic at refreshing. Tikman at lasapin ang sarap ng Paraiso beer. Try it today. A taste of Paraiso. Drink responsibly. Catriona Gray, do you believe sa 1250 SRP, sulit ng Myra E? I believe that for only $12.50 every day, with proper diet and exercise, Myra E works from inside. Helps give me a healthy glow outside na kitang-kita. For only $12.50, mas confident ka na to face the world. I can't believe it! Sulit, no? Try na! D-alpha tocopherol vitamin E is the generic name of Myra E. Pabili ng vitamin C, yung abot kaya ha. Tsaka gawang Unilab. Ma'am, United Home C-Tab. United Home C-Tab. Abot kayang vitamin C na gawa ng Unilab. May sukli ka pa. Unilab yan. Ascorbic acid is the generic name of United Home C-Tab. If symptoms persist, consult your doctor. Ay, hapot! Ano nga niyang hapot naan? Kay ba si Henry Maceda, ang lalaking hindi inuumaga. Sige, mga tugang, balik kita sa programa alas 8:15 oras mga tugang sa Pilipinas. O para po duman sa mga dakol na hapot nindo, pig-text ko na po si former Congressman Alfredo Garbin Jr. kung pwede tang ma-interview digdi sa programa tang unyang tabing aga. Ta ihapot ta na mga hapot nindo. Ta abogado man siya, makaya niyang simbagon tabi yan. Apera kang so ano yan. So mga
questions, mga tugang tungkol tabi sa kaso. And siguro tod man, pag nakauron ta siya, kakauron taman mga tugang an company, ni Mayor Geraldine Rosal. Nagpa-press con sinda kasuapon nadangog ko, nagpa-press con sa Manila, naka-live tabi sa Rappler. Pighalat ko lang na magsimbag, mga tugang ang dapat na makauron tango niya na agad po sa tuyang programa. Hello, good morning. Hello, Henry. Yes. Kaya may pag-on-air. Off the air. Happy Fiesta. Happy Fiesta. Iyo. Aha. Iyo. Oo. Iyo. Tama. Oo. Ya kamu. Iyo baga. Ya kamusta na sa piyesta diyan sa imo? Okay na? Relax na. Iyo. Sabi, entra ka na. Pista na sana kita. Sa pista na sana. Iyo. Madali lang. Makonsuelong kwanta ini. Makonsuelo ining kwantang ini. Makonsuelo ang orolong tangon niya na. Pagkaaga. Mapista na. Dahil makonsuelo tabi ang kuhan. Makonsuelo ang ang oron tangon niya na paaga. Makonsuelo. Alright. Ay, sandali. Taon ni po si kuhan. Si former Congressman Pido Garbin. Hello, Congressman. Maray na agad tabi. Good morning, Henry. Live tabi kita. Yeah, opo. Live tabi kita. Kung pasensya ka na ta. Bigla sapon ko sa imo niya na agad ta. May nagkapira kaya kaming kahaputan po sa imo. Okay lang po? Well, okay lang tabi, Yeah. Henry. Opo. On the air tabi ka kung sa tuyang programang napot. Primero, inutong ko na muna ini. Takasuapon baga po. Nagpaluwas ki desisyon so COMELEC na final and executory na po sa indang naging desisyon. And base po duman sa desisyon na nailing ko, nabasa ko, mandato sinda na mag-convene within 10 days tabi para iproklamar ka bilang nangganang alkalde kang Legazpi. Ano tabi ang latest tabi kung sa imo tabing lado regarding sa bagay na ni? Well, tama ka po, Henry. And within 10 days from the finality of the decision, so nakapalaman sa kasuguan ng Commission election is to convene the Special Election Board para kita iproklama. So nagpapasalamat kita dahil sa hating na proseso na sa tuyang pinagsunod, ini na siguro ang resulta. And I just hope that the people of Legazpi will accept a duly constituted process na kung saan pinagtao kang sa tuyang Commission on Election. Without saying na siyempre may recourses pa man ang Saibong to file a case before the Supreme Court. And ako, Henry, as I always say, that I will always respect the decisions of our duly constituted authorities out of kang commission election, especially the Supreme Court. Paano man ang resulta, we'll always accept and respect the same. Yeah, opo. May katabi kami na news na ma-convince sa Special Board of Canvassers sa Mayo 19, tabi. Ano pang notice tabi sabi kanya at Congressman Pido? Tama po ka mo, yan sukasuguan kang COMELEC and PAC para yung magproklama sa tuya. And that will happen in the central office of the COMELEC, tabi. Ayan, okay. So, tama bang bilang ko tabi, gari inubos nila so 10 days na grace period tabi to proclaim you as winner during the election? Kung May 19 tabi Congressman? Well, tama po ka mo. Actually, ang decision is within 10 days from its finality. Opo. Pwede na kita maproklama. Based on their order, they exhausted the full 10 days para maproklama kita. Siguro, that is giving ample time to the other party, sufficienting oras para makapag file sindakan sa indang remedyo duman sa Korte Suprema.
Iya, opo. Although, ang sunod ko tabing hapot kong medyo kwa ini, oning, ano nga na po ka ini, talay pa man nangyayari. Pero, bilang sarong abogado, oras po na maproklama ka, halimbawa, sa Mayo 19, na dahil ngayang TRO na magluwas from the Supreme Court, ano pang sunod na magiging lakdang tabi, Congressman? Well, kita is, if barring any TRO or a restraining order from the Supreme Court, syempre automatically, we will assume office guided by the fact na inikasuguan kang batas, as in obligasyon ka na magserbi kita sa syudad. Alagad, so Sebong has still the recourse to initiate a full-blown case duman sa Korte Suprema. Pag-ulayan, magirarayang kaso until such time that this will be decided with finality by the Supreme Court. Opo, okay. Ini po, dapat ko kutang ihapot ini sa COMELEC or siyempre sa mga abogado po nito. Kundi, ika po, bilang saro man na abogado, ang pirmi kaya pighapot sabi kong kansatuyang mga listeners, buda iba pa, na siguro nakaabot naman kayo sa imo ini na hapot na ining term na ini, di ba? Na nata ngaya ang ipoproklamar kan COMELEC, asin mato ko ngaya, so dahil nang gana kan uminaging Mayo 22 na eleksyon tabi kong. Well, the decision will speak for itself. The second placer rule na pinagdesisyonan ng Commission on Election is supported by law and jurisprudence. There are so many cases decided by the Supreme Court na sa second placer iyo ang pinagtalaga nagana. Sa rason na ang circumstansya, ang kaso, yun na sa disqualification case, pinag-file before election. Alagad na ininadesisyonan kang Commission on Election. Siyempre, bako man ito sala kang nag-file na dinadesisyonan tulos-tulos. The violation of the Omnibus Election Code ini nangyari sa panahon kang karampanyahan. And therefore, ang desisyon kang Commission on Election ay base sa batas at tama man na kung kasuarin mo na committer so violasyon kang election code, duman ka man automatic na disqualifika. Di ba? Gari man sa na yan, Henry. So, halimbawa, I'm not saying na by analogy pinag-apply din. Pero, what I'm saying is, halimbawa, kung ika nanlupig sa aldaw na ini, as in nagluwas sa desisyon 1 year after, bako man gustong sabihin na kang desisyon sa na nagluwas, duman sa nakinonsidera na duman ka nanlupig. But it is kumbaga the reckoning period. It retroacts the day of the commission of the offense. And the day of the commission of the offense, kung kaso rin pinagbalyar sa election code, duman man nag-retroact at duman automatic na disqualifika sa kandidat. Kaya kita sa pinagdeklara mo yan, considering that we have the second largest votes. In fact, Henry, among sa Satuya, is only 550, not even 1% or not even 0.5% of the total registered voter. Talagang totally banga na banga. So, sentimento as in elections sa tuyang syudad. And considering, sabi kang Commission on Election, considering that thousands, in fact, almost 25,000 individuals were given that cash assistance na hali sa kabankang gobyerno na pinagbabawal sa panahon kang campaign period. And therefore, it substantially influenced or affect the outcome of the election, considering na 550 lang sa lamang sa Satuya. But having said that, siguro din ako magpararayo, talagang dapat pagadalan, maraman kan Satuyang namamanwanig aspenyo, kung ano talaga surason kang Commission on Election para masabutan ta ang circumstance kung nata second placer rule. Talking about that lamang tabi, Congressman, kumusta po naging resulta po kan sa indong petition for recount sa Supreme sa Commission on Election? May resulta na po ito? Wala pa po. It's still pending before the first division. And in fact, yaon pa padagos pa na pag-appreciate kang korte. And in fact,
there's still a plan for the commission COMELEC division, first division to call na baka so another 80% baka bilangon pa. So nagsasabi na naging ganas sinda sa recount or dismiss na pakura pong katotohanan and ongoing pa po ang protesta as in recount duman sa Commission on Election. Alright. May ano ba kaya baga po na naghapot ngunyan talking about that second placer na iyo po ang i-declare, I mean ipoproklama kan Commission on Election. Nagluwas ta kaya tabi kong na halos sunaging basihan sa syudad buda sa probinsya kayto halos naging pareho ang issue po on disqualifications. But it so happen po na iba sunaging application as in decision kan COMELEC pag-abot po sa syudad ni Legazpi tabi. Congressman, your reaction tabi tungkol sa bagay na ni? Well, tama ka. Totally different. Ang kaibahan pa, no, is that in the case of Governor Al Francis Bichara, they siya nag-file petition for intervention. Pero ako, bilang the aggrieved party, kang nasabing violation kang Omnibus Election Code, di ako nagpabaya sa kuyang derechos as in nag-file ako kay petition for intervention para nangungunan sa kuyang derechos na that will be directly affected by the said disqualification case. And yan ang nangyari as in dinangog kang Commission on Election as in nahiling sumerito kan sa tuyang petition for intervention tabi. Opo. Ano pong nangyari duman sa petition for intervention man ni Vice Mayor Bobby Cristobal? It was granted also, but having pinagbalanse so derechos and claim ni petition ni Vice Mayor Cristobal, ang pinagkatigan kang Commission and Bank, kita po ang pinagkatigan. I see. Opo. Okay. Congressman, salamaton tabi sa pagsimpagkan hapot kung nga na pagkaaga. Base man po duman sa hapot kan mga listeners ta po digdi sa tuyang programa. Salamaton tabi sa oras mo digdi sa DCGB. Thank you, Henry, and I call upon all the Legazpeños to respect the process, the rule of law. And kung ano man ang kakainatnan kayo ng importante, nagkakasaruro kita, we need to cooperate para sa padagos na kauswagan kan sa tuyang syudad. Salamat, Tabi Henry. Apo, thank you so much. Mga tugang former Congressman Alfredo Garbin Jr. Yan so kasi tagusto ko talaga siyang haputon duman sa hapot nindo ngunya na pagkaaga. Nata nga niya ang matukaw sa daog. Di ba? Yan ang pinaka-common questions. Yan ang common question. Di, aputunta na siya bilang makuanlado niya, mga tugang, kung nata, ang matukaw ngaya, sudaog. Buda nata ngaya ta ni pinakproklamar, kan Commission on Election, sudaog. O di, yan ang lado, mga tugang, para maging fair ang laban, asin masimbag ang hapot, nindo, mga tugang ta. Siya, actually, dapat yan ihapot sa Commission Election ko ta. Ano? Duman sa, lalo na kay spokesperson, Rex Laudianco. Kung nahiling ko sa press release ninda, may justification sinda regarding dyan. And it was also questioned by the camp of Mayor G. Rosal. Kasuha po, nadadangog ko mga tugang sukan. Nadadangog ko tabi so presscon ni Mayor G. Mga tugang naka-live duman sa Rappler. Nasinda, ma-file po mga tugang nin petition. Nag-file na petition para po sa temporary restraining order sa Korte Suprema sa pagi po mga tugang kan sa indang abogado. Sa pagi po kan sa indang abogado na si Attorney Romulo Macalintal. Okay? Yan. Yan po ang mga kwanta. Yan ang mga dapat niya to na maklaro. Pigapudan ko si Governor Noel. Takasuwa po nasa Manila ini na kung nagbalik na ngunyan. Naghampang sinda sa presscon. Mga tugang with naghampang sinda sa presscon with Mayura G. Naka-live sa Rappler kasuwa po ni. Tabi and kasabay man busy ugaring ang linya ni Governor Noel. Bisa ang linya ni Governor Noel. Ando na to kung yaw niningon yan sa Legazpi. Pero nailing ko kaso banggi
may mga post sabi na yaon siya digdi po sa ano yan sa Satuya mga tugang na syudad regarding tabi sa bagay na yan. Regarding dyan sa preparasyon na yan, ninda, mga tugang, ang laban talaga ngunyan, di ba? Ang laban talaga ngunyan, yaon na po mga tugang sa Korte Suprema, di ba? Yaon na po mga tugang sa Korte Suprema. So in behalf of Mayor G. Rosal, pirmi man nakaprentera si Governor Noel, kakauron nun tatabing, baka lamang makauron ta, ngunyan na pagkaaga. Pero baka, ano ini, busy, sa cellphone, busy line, pero tabi sa messenger, nag-ring, tabi mga tugang ang sa tuya tabi na agum kan First Lady, agum kan First Lady, agum tabi ni Mayor G. Rosal. Okay? O bueno, mga tugang balikan ta ang report. Taro pigproklamal dain na tunawan na daog siya. Yung nga ibaga kaya kinota ng lado tabi ni ni Congressman, former Congressman Pido. Tayo masanang common haputa talo natangete proklamar. Daog natangay iyon ipoproklamar. Iyo tabi iyan mga tugang an simbag. Kan sa kan lado niya. Tanganin na mabalansita an mga hapot nindo. Manoy Henry, apoton tay ka, masaya ka na mananalo ka lang dahil na-disqualify yung kalaban mo? Dahil lang sa mababaw na dahilan at hindi sa buto ng tao, delikade sa dapat. Yan. Okay, reaction. Maski ano pa yan ang rason mo, aram kan mga Tagalegaspi, si Rosal ang binutuhan kan majority. Igalang mo ang boses kan tao, tas sagrado ang boto mi. Alright. Sige po, that's the reaction. Happy 95th birthday sa wuwa ko na si Elsie Grisha. Ali sa cute niyang apo. Yan. Alright. Balikan ta po si Jus Babino. Kaya ba po si Sarge Sardua, Chairman kan Safety First Foundation Incorporated. Ngunyan na pagkaaga. Live from Daraga Albay. Joshua, good morning. Kamin. Yes, good morning, VP. Good morning sa mga paraang tabay. Live kita ko niyan dito sa Daraga National High School. Kung saan nakatala ni Conductor VP at sarong IEC o Information Education Communication. May kinaraman sa safety and awareness. Ang mga paparticipar ining mga maestra sa Daraga National High School, buda ang kapartner man ang lokal na gobyerno Kandaraga, ang NDRRMO, PNP, buda BFP, pinagporganisar ni VP kan Safety First Foundation Incorporated. Kaya ba po ang chairman, si Sir Sardua, katanin niya manigdidipis ang Safety Liaison Officer na si Sir Chris Dalagit. And makulit ako niya VP, ang chairman ng Safety First Foundation Incorporated, Sir Sardua. Sir, good morning po. Live tayo sa DCGB. Kasama natin si kabilang linya, si VP Henry Maceda. Hello, Sarge. Magandang umaga. Hello. Yes, Sarge. Magandang umaga po sa inyo. Magandang umaga. Long time no see. Oo nga. Sarge. Hanggang ngayon, Sarge, hanggang ngayon ba, Sarge ka pa rin? Hindi ka pa na-promote na major o kapitan? Hindi nagbago kasi ugali. Pati ugali, ganun pa rin. Walang papabago. Yeah, okay. Sige, Migo. Tabi kami kidetalye, ano po ang mangyayari ngayon sa ginagawa ninyo dyan sa mga kababayan natin po, lalo ng mga teachers sa Daraga High School? Sige, bigyan lang kita ng history konti, no? Yeah. Actually, medyo umpisa na. Actually, lakas lang ang loob ko mag-lunch ng shift force kasi after ma-assign na ni Digong February 25, 2018 yung Department Order 198 and Republic Act 1150 lumakas ang loob ko na mag-lunch ng shift force. Ito yung nagbibigay ng ngipin sa batas. At the same time, as a safety consultant, ako as a safety consultant, medyo meron na tayong mukha na tayo na natin gumalaw na kahit paano makakatulong tayo sa safety.
Opo. So ano po, bakit mga teachers po ang naging beneficiaries natin ngayon sa ARDS? Sa safety kasi, what is important is information and dissemination. Kaya doon tayo bumabalat kasi number one is education about safety. So, doon muna tayo mag-una. Kasi unahin mo yung hindi masyado mahirap i-inform. Number one, itong mga teachers, mga educators, sila talaga ang number one magdadala sa akin sa safety. Yeah, opo. So ano po ini? Continuous advocacy po nindo ini maski sa ibang lugar tabi kan talaga tabi sa ARDS? Ngayon ko lang pinagbigyan kasi dito kasi ako nagsimula. Dito ko rin nilalunch yung safety course. Kaya hindi naman palagi. Very good. Nagkataon lang siguro, baka talagang buwinas talaga na at least galing ako sa daraga. Yeah, very good. Sige, Sarge, salamaton na maray ha. See you next time, tabi. Mabuhay ka. Namimiss ka kita. Oo nga eh. Magkita tayo sa susunod. Magkita tayo. Okay. Opo. Okay. Sige, thank you. Joshua? It is Sir Sarge Cardua, ang chairman ka na 61st Foundation Incorporated. Nagkape ng minutos, madali nang mag-coordinating activities na pinagkalat-alat lang sa mga bisita si Mayor, to PNP, budak to MDRRMO. Presente naman sa lugar sa mga maestra. Alright? Okay. Live digdi sa Daraga National High School with Kuya Boy sa Mobile, Joshua. Salamat, Joshua, sa report. Hali po dyan mga tugang sa luwas. Nasa linya mga tugang si Governor Noel Rosal. Kasuhapon, nailing ko ini, nag-press con sa live sa Rappler. Tabi, kaiba niya si Mayora G and makikumusta kita kung ano po ang latest tabi sa saindang laban sa Korte Suprema. May Governor Marinaga po. Henry, good morning. Good morning, Tabi. Yes, Governor, Tabi. Balik bilang. Oo nga. Kumusta po kamo kumusta po ang satuyang ipinaglalaban Tabi, Governor, para sa mga taga-Legazpi? Well, Henry, good morning. Good morning sa gabo sa mga parantabay, Henry. Apa. Medyo alo-ali akong day na iyo nga ni. Day na ako tuod. Namiss ko man naman sa busis mo Apa. Anyway, Henry, sabi nga ni, salamat sa Diyos, medyo nagkaiko kita kay respite ka sa hapon. Yeah. So nagkaiko ba kita kay press con sa Manila? Anyway, big discuss ta lang. Trabo ko nang unan gusto ko lang muna sitwasyon tangon yan. Apa. Balikan to sa desisyon kang N-Bank. Yes, Tabi. Nakalagmag naman sa N-Bank that after its finality, ma-convene within 10 days. Yeah. Ang Board of Canvassers para i-proclaim. So, gana. Kahapon, abang nasa Manila kita, nagpaluwas ang chairman kan COMELEC, si George Garcia. Siguro kaabot naman sa emo, Henry. Na nag-end baga last Tuesday. So May 9 ito, tama? Yes po, May 9, correct. So May 10, yun ito dapat. So May 10, pwede na magpoon 10 to 19. Yun ito sa pigsabing after its finality. Yes. Ang desisyon kasi, Henry, kang COMELEC N-Bank is magiging final or immediately executory after 5 days. Yeah. Pag di ka nakakuha kay TRO. So meaning, kung di ka makakuha, pwede na mag-execute o mag-certificate of, o pa pala na-execute, certificate of finality. So kaso hapon, nagpaluwas based naman sa direct order nila na within 10 days. So kahapon, Tabi, on May 19, nagpaluwas na si Chairman Garcia na ma-convene ang Board of Canvassers. I think sa Manila ata. Para mag-proclaim manungod duman sa decision nila. So meaning digdi Henry, nagtigwa kita kay relief dahil at least petition ta sa Supreme Court. We have still 9 days na. Ang dating proclamation, ang dating execution, siyempre, Stacy Mayor G sa pwesto na. Ito ang desisyon. Iya pa. Latest
kahapon na pilaluwas kad COMELEC. So meaning, nakasubmit na kita kang petition ni Mayor G for raffle and urgent motion for raffle and PRO Apa. para sa kaso niya. So, na-receive na po ini kang Supreme Court. No? Apa. So, we don't know. No? Pwedeng unyan, pwedeng sa aga, pwedeng Monday. Apa. And let's hope. Ano mo, Henry? Yeah. Ang masabi ko, Henry, ang pigilaban to niya, bako lang ang presidente nakatukaw. Ang pigilaban to digay ng Bruman, di ba? Apa. Ang diretsos kang suboto kan mga lambang Ligas Peñas, di ba? Number two, ang piapunta na inibagang pagrespeto kang desisyon, di ba? Nadadalahon tayo sa mga maabot pang generasyon. Yeah. Ang pagpili, ang desisyon, ang pagrespeto kang pinili kan mga tao. And siyempre po, ang demokrasya sa pagpili kan sa tuyang kandidato. Kaya, this is very crucial, Henry. Sinabi ko nga nito man sa kahapon, sa press con. Apa. Ining kaso may baga ni Mayor G, pareho baga ang cause of action ka ni? Pareho ang inalian ka? Yes, diba, yes. Henry? Totoo po. Dahil dumang kay Armadillia na dumanda sa pag-release sa Facebook page na pagpasalamat ni yun yung pinasihan ni Councilor Ni Al Bariso. Diba? Tapos may duwat ang affidavit. Diba? Di makidahol na ebidensya. Diba? Facebook page lang ito. Alagad, Henry, sabi kang counsel sa attorney Macalintal. Diba? Kaya ako nagbaba sa pwesto kang November 30 o December 1, sabinta ng December 1 na. Diba? Buminaba ako dahil the rule of law. Yeah. Diba? Yeah. Sabi nga ni succession. Diba? Meaning, pagbaba ko, dapat ang vice governor ang masalida. Yeah. Diba? Yeah. Now, kung sabi kang counsel ta, di sa case na ini, the same case, no? Natatadigi sa Legazpi ang masalida ang napirde. Yeah. Diba, Henry? Siguro naman, bako na sa substance ang kang kaso ta, baka masog didisik ta, pero duman lang kita sa pagsalida. Iya po. May batas kita ano kaya, Henry, ano? Paano ang second placer magiging first placer? Yan ang nakalagyan. Paano daw ang second placer? There are 4 important instances, diba? Na ang napirde, Henry, piling magtukaw. Na di ko nahiling digdi sa Legazpi ngon yan. Apa. Itong parangaran, ano? Oo. Number 1, ang napirde, Henry, siya ang masalida pag na-DQ ang nanggana. Pag, number 1, Yeah. ang nanggana, Henry, bako man butante. Bako man butante. So, ibig sabihin baga talaga, tama, Henry, bako ka man kandidato, bako ka man butante. Iya po. Because remember, you can only be voted upon kung ika residente. Okay. Number 2, kung ika day pa more than 3 terms. Ang baga pang-4 term, nag-file ka pa, then na reparo. Kasi di ba dinaya mo? Yeah. Kinunsil mo. Naraman later on na nabutuhan ka na palang kitulong sunod-sunod. Diba? So talagang ang COC mo cancel niya. Iya po. And number 3, dapat convicted ka Mm. moral turpitude or criminal case. Yeah. Diba? Apa. And pangapat, kung ang COC mo na-cancel. Diba? Kasi ang certificate of candidacy, yan ang pinaka-importante, Henry. Yeah. Pag na-cancel kasi yan, meaning, they ka dapat, good as if they can proclaim. Now, balikan tang issue din mayor. So, dahil masyado mo sa law dapat na yun, diba? Presidente siya ang Legazpi, diba? Then dahil man siya mag-3 term pa, diba? Dahil man siyang conviction, and dahil man kinancel sa COC niya. Iya po. Diba? Because ang final bang na kaning complainant is purely both buying and release of public fund. Yeah. Diba? Yeah. And
ang medyo lang makangalas sa digdi. No? At siyempre, we respect. Dapat ang lambas lados digdi ako. Di ba may nahon kita? Di ba? Kaya nga baga may pagkapagitang sarsuari. Di ba? Doon issue baga ang pig-race ni kang complainant. No? Doon sa second division. So both buying, dinismiss ito ang second division. Diba? Kasi ang mga mag-both buying si Eugene, di ba siya nagkapot kang kwarta. Diba? Diba? Dahil na purbaran na yaon siya doon pag-release. Iya po. Pag-release ko. Ang mga bat duman nagata duman sa sa release of public fund. Diba? Kaya pag dinisqualify siya kan second division at nakaaging November pa in October. Diba? So nag-appeal baga siya sa NBank. Pag-abot sa NBank, hindi pa siya na nagluwas na ini. Diba? Sabi kang NBank, tama si Mayor J, dahil man siya pwedeng i-convict ang second division sa release of public bata. Bako man sa mayor ka ng dalagan. Diba? Diba? Di ba ito? Tulos na so dapat makakuha siya ng 4 na boto. Na ito nakuha nila. Dapat dismiss na nga ni Henry. Dapat nga ni si Mayor J, dahil nagtangkaso mo niya. Ang medyo mga alas ni Henry, binuhay support buying. Ayon. Binuhay. Yun ang pag-isabi nga ni Atty. Macalintal. Ang issue duman, taday man inapil ni Almorillas, so both buying dapat naging final and executory. Iningoy na magapat na hilingong kang Korte Suprema. Ini ngayon, Henry, inapakiulay pa na ilingon nila. Natatabinuhay. Diba? Pangduwa, Henry. Pangduwa. Diba, nagkagawari ka-recounting. Diba? First 20%. Diba? Under the law, dapat makakuha sila 121 votes. No? Dahil man nakakuha. Hanggang ngayon, mga dayaman dito, dahil man nakakuha kan. Dahil pang resulta. Dahil man nakakuha kan, binilang na baga. Tapos na sa pagbilang. Tapos na, kan January pa. Diba? Dito dinarang mga balota sa narunduman po. Dito dinarang duman sa Manila mga balota. Tapos sa pagbilang. Diba? Dahil man natin. Diba? Para sa Kuya Henry, kahit sarong boto lang ang ginana niya, ako may sumataram kay Mayor J, magbaba ka, tabaw ko ang pinili. Iya po. Tabaw ko man, dahil man baga, dahil man na nakuha. Tapos bigla nang nakuha, Henry, after 6 months, binulaga kita kaning desisyon. Anyway, kasi dahil man na pwedeng makakuha na mga isusis. Ako tarambusan sa mga sukan sa naso desisyon. Now, ini ang pagtutulog tango yan sa Korte Suprema. I see. Okay. Gob, may nako kaming bareta na may notification sa COMELEC na sa Special Board of Canvassers ma-convene po sa May 19 para iproklama ang gana. Ano po ang reaction anong hiling mo tabi kay ni Governor? Well, ini marainit. Tagari inubos po ninda so 10 days baga na sinabi sa desisyon. Maybe ako nailing ko digdi. Si Chairman Garcia, isipon mo, Henry, nagluwas ba sa desisyon? Webes na hapon na. Iya po. 5 days, makasabay ang Sabado, Domingo. Pagkasabi ko, pangigipit man ini, grabe man ini. Diba? 2 days na lang, tapos recess pa so Supreme Court. Supreme Court, correct. Diba? Recess pa ka. Anyway, salamat man kita, tinaon pa kita na within 10 days baga pwede on the fifth day. Pwede on the second day. Pwede nga ning unyan. Diba? So, at least, nga po doon ako sa Legas Peños na at least sa kuyang tabi, stay pa si Mayor J. Tanggan day po napoproklaman. Siyempre ta siya nakatukaw dyan. Iya po. She will continue to function. Opo. Gob, dakol akong nahiling dyan na supporters po ni doon na pirmi nagtitripon tabi sa City Hall. Ano po ang kanindo ka yan? Ano ang plano tabi sa mga maabot pangaldaw? Well, yan baga, mga mix yan, no? Iyo, dakol. Pag ako na dyan, baga, Henry, maling mo talaga ang mga tao. Siyempre, ang talagang nailing kong issue nito dyan. So, kung talaga ngayon nasala si Mayora, diba? Sabi nila, kung talaga, pero siyempre pupurbaran pa yan. Diba? Tayo ko ibang application sa Legazpi. Diba? Gano'n baga pigtailor pita sa tao. Diba? Kasi, diba, ilan nga sa probinsya. Tapos maling tinaraman ko mga tao, baba ko na kita.
Di ba? Yes. Mabangon na kita. Yes. Dahil pansumunod kita. Mhm. Di ba? Mhm. Kasi nailing ta, order ang desisyon. Di ba? Mhm. Mhm. Succession. Apo. Di ba? Apo. Pareho baga kami ni Mayor. Kasi maga-ang koso ba? Iya. Pareho ang pino ng kang reklamo eh. Kaya dyan nailing ko na medyo maripok, medyo mainit. Hindi katanggap-tanggap. Dipisil lunokon, sabi nga ni. Dipisil anunon. Mhm. Di ba yun? Kasi Henry, patuninong ang Legazpi. And this will be a precedent, remember him. Yeah, yeah. Mhm. Aramay ni mga ining kasong ini ni Mayor Chi. Mhm. Pag ini binaliktad, Mhm. or ini pinabayaan kang Korte Suprema, this will now be a jurisprudence. Di Mhm. ba? Correct. Oh, magiging landmark yan eh. This will now be form part of the law of the land. Mhm. Mhm. Di ba? Ang escrow baga, magiging batas na yan. Yeah, So sa yeah. ibang lugar, sa daraga, pero di ka magkaso ka, pwede kang manggana pa. Mhm. Mhm. Kung makusog-busog ka, pwede kang makabalik. Iyo. Okay. Opo. Nagkahurot po ka mo ni Kwan. Ang pinaglaban to ni Henry, the Yeah. right to this suffrage. Mhm. And of course, sabi ko nga ni, di ba, so pagboto, yung pagboto kan mga tao, yung pigil ko, tadigit po na. So, demokrasya sa pagpili. Di ba? Mhm. Mhm. Paano pagkatakaan eh? Ang hindi pa lang pwedeng bumalik later on. Yeah. Opo. Okay. So with that po yun, apera kayo na sa TRO na pig-file sa Supreme Court, ano pa po ibang prayers sabi nga ni, para agari mas kumusog? Ang TRO kasi is ancestral. Yan, kumbaga, ancestral lang yan. Apo. Yan ang pinaka-motion ko yan. But still, Aha. pinaka-main case yan, ito nga ning decision. Yeah. About Yeah. buying. Ito ang Apo. decision on the merit. No? Opo. Aha. Pero ngayon, for the meantime, para itong decision kang, kasi immediate executory baga, after 5 days, ang decision kang en-bank, itong pigapuntuta. Apo. Na. Habang naga-litis or nasa Supreme Court, meaning, they pwede i-implement mo na. Yeah, correct. Alam mo Correct. na, So decision alam can mo na, in-bank. kaya i-restraining order mo na. Yan ang pigagat ka. Opo. Governor, sa pangalan po ni Mayura G, ano pa ang mensahe nito sa mga taga-Legazpi? Yes, tabi dyan din boses ko yan si Mayor. Iyo, pas mananggad eh. Nadangog kan sarong aldaw pa. Alam mo tabi, masabi ko talaga, digdi, lalo na, basta nagduduman sa City Hall, maski sa mga day nagduduman, nagkapahayag, cancel lang suporta. Dakulon yan, Henry, di ba? Apa. Pag-post ko, di ba? Nahiling ko man ang sentimento kan mga taga-Legazpi. Mga tugang ko po, siyempre, sa haloy ng panahon na pananirbihan ko sa Indo, then yan po, sinuportahan ta si Mayor Chief. Ako ang masabi ko, digdi, this is a very dark moment sa Legazpi. Ininanda sana, magkasaro kita na ipahiling ta. Pero sa marahin na bahagi, di ba? Ito baga, may ito baga, na sabi nga ni, na sa marahin na bahaging pagpahiling kan sa tuyang, di ba? Opo. Na sarong pagpailing ta na ining desisyon na ini, di katanggap-tanggap sa tuya. Yeah. Di ba? Kaya, ang masabi ko, siyempre remain calm kita. So, natawang kita ngunyan kay other 9 days. Opo. Hanggang 19. So, sana magamit na ini. Yeah. So, talagang gusto kay katulinungan. Let us continue to pray. Opo. Nagpasalamat mo na kung saan para pangatsi na makakuha kita. Yes. Finally, Yes. para Yes. magkaigo kay katranquiluhan tigi sa Legazpi. Wala lang sa buhay ng pamilya. Yeah. Sinabi ko nga ni Henry, kami bagang magagawang I've served Legazpi for so many years now. No? Ako po, from barangay captain, naging gobernador ako. Diba? Nagbakante ako kang pwesto. Mas sa mga tao sa kapit wala po magbaraba. Ako mismo nagtaram senda. Yeah. Diba? Yeah. Dahil para sa kuya, lawful order yan. Pero, ngunyan tabi, ang masabi ko lang, let us continue to pray na sana ma-enlighten ta ang Korte Suprema na tawang kay Justisya ang Legazpi. Apa. Di man sana yan because we are fighting here not only ourselves but the generations to come. Apa. Na Salamat one time in Legazpi, ipinaglaban ta ang sa tuyang diretso sa pagboto. Apa. Salamat po, Governor. Mabuhay po kamo. Yes. Thank you so much. Yes, Andy.
Yes, thank you so much. Mga tugang, former Governor Noel Rosal. Pasensya na kamo, tanatod kaya ako na Governor. Although ba ko man siya nguya nakatugo, pero natod kaya ta magapun na Governor or di ba? Alright, so yan tabi ang reaksyon mga tugang kan sa tuyang dating alkalde, kan Legazpi, sa pangaran po ni Mayor J. Rosal. Si Mayor J. Paas, kan interview ko nga ni kan Monday, natanga niya ako, anong nangyari tabi Mayora? Para kanta nga niya ako. Okay, magbabalik anhapot. Magalipas lang po mga tugang kan mga patalastas. Mabuhay Bicolanos! Dahil sa inyong masugid na pagtangkilik sa LCC Supermarket at LCC Market Savers, ang LCC ASNEC Ascenso Negosyo Convention ay nagbabalik para magbigay ng malaking diskwento at maraming papremyo. Mga ka-LCC, tara na sa Legazpi City Convention Center, Old Airport Road, Legazpi City on May 17 to 18, 2023 from 7 a.m. to 8 p.m. para sa ating LCC Supermarket ASNEC Ascenso Negosyo Convention. Aray pero di bibigay. Heidelin Diaz po, sa sakit ng katawan, aray! Mag-Alaxan FR. Tagos sa pinagmula ng sakit. Andae abot kan pahid-pahid, pigtatapos kan Alaxan FR. Laban lang, Alaxan. Unilab yan. Ibuprofen paracetamol is the generic name of Alaxan FR. If symptoms persist, consult your doctor. Tara na, sabay ka na. Tara na, saan ka ba pupunta? Maraming mabibili sa presyong abot kaya. Huwag magalinlangan, huwag mag-isip. Shopping need not be expensive. Yasheno, Yasheno Mall. Yasheno, Yasheno Mall. Yasheno, Yasheno. First time magnamit ning Red Horse Dre. First time masiramon urutruhon grabe. First time enot mong namit ikwatulo sipa masiram. Astig ito, wow, wow, wow. Red Horse Beer, lakas ng sarap, lakas ng tama. Red Horse Extra Strong, the #1 beer, ito ang tama. Drink responsibly. Sa lakas ng sarap at tama, lakas makasulit ng Red Horse Beer. Drink responsibly. Sa higdaan, nakadangog ako. Ganun sarong gamgam. Maugmang iprinipresentar kan lokal na gobyerno kan Santo Domingo asin Sarong Bangi Festival Committee an mas pinakolor asin mas pinaliwanag na Sarong Bangi Festival 2023. Ngunya na taon, pinahiwas asin mas dasok nin manlain-lain na aktibidades. Mayo 1, lighting of Pugadlawin Park, Beer Plaza sa Pugadlawin Park, sarong bulan na selebrasyon kan Sarong Bangi Festival. Mayo 10, blood donation. Mayo 12, medical mission. Mayo 13, banal na misa, grand opening parade, lighting of Basud Bridge fireworks display, Agri-Expo Bazaar. Mayo 14, songwriting contest. Mayo 15, fun dance, a ballroom dancing activity for the elderly. Mayo 16, Grand Santa Cruzan. Mayo 17, cultural night, best of locals. Mayo 18, Bernadette T. Aguas Grand Zumba Party. Mayo 19, wreath laying, celebration of Lolo Poten's birthday, photo walk, parade of lights, street dance exhibition. Mayo 20, big time derby, glow in the dark fun run. Mayo 21, night fishing. Mayo 22, parada ning liwanag asin musika, tampok an inadornohan asin inilawan ng mga tricycle. Mayo 28, third, Mayor June Aguas Semi-Urban Enduro Challenge. Mari na sa Santo Domingo, mag-ugma asin makiselebrar kan Sarong Bangi Festival 2023. Hapot. Ano nga ning hapot naan? Kay ba si Henry Maceda, ang lalaking hindi inuumaga. Panodo lamang kita magkainom kay mas sarong serbesa dyan kay Manay Agnes Gulifardo. Dyan sa Sarong Bangi Festival. Sarong Bangi, diba? Ang sigurado ako, pag nagduman ako kay Padingmar, makakanamit kitang sarong dakulang hanit. Kabayan mo iyang kay sarong beer. Ay, dabe. Bisa na si Pading ba nag-ribok? Ganyan maimbitaran si Pading. Tangin na uli ang basa ng boses ko. Okay. Isus, kadakul kang reaksyon. Kadakul kang reaksyon.
Pasensya na ka mo. Dito na magkabarasa ini. Ako na sana mabasa kayo ni sa kuyang habang ako nagpupurupay ng alaw, ako na lang ang mabasa. Yeah. Alright. Okay na. Good morning, Henry M. Kaya naugmaw na ako sa magdangog sa programa mo. Pag minapresent kang issue, balansyado. Gabos na lado na dadangog. Ay, tsamba man sana po ito. Tsamba ko man sana po ito. Dahil ka magtubunar ko kaan, tsamba ko man sana po ito. Karaman. Salamat sa pag-appreciate tabi. At dapat talaga, pag mag-sensitive issues, ipipresentar mo tabi ang kibalanse. Dahil pwedeng, dapat both sides na dadangog yan. Dahil pwedeng sarusan ng lado. Tangani po mga tugang na ano yan. Gabos na anggulo na explore niya to. Tabi pag-abot sa mga sensitive issues na concern po ang mga naman. Mabuhay ang Albay! Mabuhay ang Legaspenyo! Ini po ang lalaking hindi inuumaga. Let your love flow. Do not forget to smile. God is good all the time. Hapot. Ano nga ning hapot naan? Kay ba si Henry Maceda, ang lalaking hindi inuumaga.